Let's do the Papa Prince. Ayos lang! 10 seconds! COVID. COVID check, mga kabarangay. Oh, di ba? Kadamo sa mga kadamo na sa mga balita. Wala kang tuo, pero ang pamangkot ni Papa Prince. Ayos lang! Patayo dyan! Check tang, imo nga lang. Sabala mo mga ginatiras ang COVID mo. Ang COVID, way na yung diretso sa imo chan. Kakapatay ang virus da. So sa mga medical experts, amo na importante nga pero ka mo giinom tubig. Stay hydrated. Kaya man sa sa tutunlan mo na katiniat tapos diretso sa imo lang. Check tayo mo lang. Let's do the Papa Prince. Ayos lang. 10 seconds lang na ang ginapangayon ni Papa Prince. Join me. Hashtag ayos lang. 10 seconds, ma-inhale ta. Tapos, sa sulod ng 10 seconds, hindi ka mo paghapuon, wala sang sagrak, wala sang ubo. Hindi pagpunggi. Kung ubohon ka tayo, mas mayo na mabalaan ta. Sa sulod ng 10 seconds, dapat sulod diretsyo. Mabalaan ta kong bakod ang imong baga. Let's do the Papa Prince. Ayos lang. Inhale. Exhale. Whew. Teka, kamusta? Kamusta ka mo? Sa mga nag-join sa aton nga ayos lang. So we're doing this every day to see to it if your lungs are okay. That's why ayos lang. 10 seconds yan. Kahit hindi gwapo, Ang DJ na hindi gwapo. kahit na di Ang DJ na hindi po matalino. Ang importante, nandito po ako na handang makinig sa inyo. siya pa rin. It's a beautiful Monday after all, mga kabarangay. So, welcome to the program. This is the day that the Lord has made. Let us all rejoice and be glad in it. Pwede po kayong tumawag. Usap tayo. Oo, sa may mga problema. Sabado, nagligad ang Sabado, nagligad ang Domingo. Kasi may ara ka mo na ibubunot, may kalain sa buot, namo na sa mga relasyon nga nagkalaguban, nagilinaway nga mag-asawahan, maglibit. Dayon ang tahong ni Carla pag-uli habag Naglinaway bangod sa kwarta. Naglinaway bangod sa third party. langgin tilawan Kasi stress ka na sa imong love life, kasi ka-drive sa imong car, di pagtuwas sa inyo nga pag-drive, kay delikado ina. ulangan maho Ha? tahong niya Stop, pull over, and give me a call, mga kabarangay. naiibahan tahong na ako natitilawan 09. Ang number sa mga first-time listeners, mga first-time makatutok sa Talk to Papa, 0920-793-2542. Liwat, 0920-793-2542. Isa pa? 0920-793-2542. kinhugasan langgin sunat Sa may mga Globe naman nga number, it's 0906-062-6943. 0906-062-6943. Sa pagid, 0906-062-6943. Hello, mabuhay. Hello, Papa Prince. Hi, what's your name? Angel. Angel, kamusta naman? May buho-buho? Wala? Wala. Manamit, mapino. Ganyan ka, Angel. Saan din ka panawag? Taga Bacolod. Oh, how's Bacolod right now? Kamusta ang Bacolod? Arrange lang. Dati ko 28 na lockdown kami. 4 days lang. It's okay. It's okay. It's for, ay ka namin sa tingog ni Angel. May problema si Angel? Wala po, Papa Prince. Pero gusto ko anay ma-request ko anay ha. Bala mo gapamati ang bilog ng Western Visayas. Damo sa makabati sa imo. Let's do the Papa Prince A, E, I, O. Kasi mahal ko ang alpabetong Pilipino. Ikaw be. Say A. Ay ka namin sa iyo mag-A. E. Ay, very good. Ka namin. I. O. O. Ay ka namin.
Very good, so yung pwede ta ka mabuno sa akon nga tortang talong. One time lang, bunon ta ka sa akon nga tortang talong, ha, manamit ini. Okay? Ang akon nga tortang talong may ara ketchup, may ara itlog, 3-in-1. Bunon ta ka. Ang tortang talong, isasaksak ko sa bunganga mo. Sisigaw ka ng, Ari! Angel, thank you for being a good sport. Thank you. Kabe, Papa Prince, pwede ka pa utwas? Papa Prince, pwede ka pa utwas? Angel, talk to Papa. What's your problem? Yung part kiri sa boyfriend ko, Papa Prince, doon. Okay. Yung, di ba may COVID sa buong pandemic? Yes. Gusto ko nga makita. Ay, it's so unselfish, no? He doesn't care about what could happen to you. Ay, makita lang? Sure ka, makita lang? Ako gapati ko, hindi lang tayo gusto ya ka makita. Laban-laban, gusto ya ka na maplok-plok-plok-plok. Okay na. Insakto ka na. No. Hindi man sa Papa Prince. pero- Yung nga gusto mo gawin like that. Pero di lagi na makato. Di lagi na makato laban-laban. I don't know. Ikaw, gusto mo man siya makita? Gusto man Papa Prince pero ginapansindi ko sa nga hindi lang danay kay gusto pre gambal man ta nga layo man sa tod sa COVID like that, pero gusto ko lang halungan ng family ko kag sa tanan di sa mo hamo nang ginambal ko sa nga Yes, yes. hindi ka lang danay magkadto di. And of course, sa amo nga klase ka mga sitwasyon, I always believe that love can wait, no? Sa amo nga klase ka sitwasyon kung sa diin ang isa ka relasyon, our relationship is being tested, especially with this pandemic, no? Our relationship is being tested on how patient we are, how faithful we are with each other, how loyal we are with each other. This is the test of patience as well sa mga magnobyuhanay. Nakakintindi siya, hindi? Ano ang bal mo? Ano ang bal mo? So anong yung reaction? Ano na gani nang gusto niya man ko na makita ko ti sacrifice man sa ko na danay pero tagatawag ko siya Papa Prince reklamo siya nga gusto niya kito ko na makita na or else kung hindi man di sa kadto sa balay ako makadto siya tingnan ang balay ko sa Papa Prince nga strict bad parents ko Of course. tibuglay ko gid makadto. I agree with you, and let's face it, your boyfriend is being unreasonable. Amo na gani vlog gina-explain ko, ang gina-explain ko labi na gid kong ang mga kalalakihan abuton sa ila nga ots. Bala mo kung ano ang ginami ni Papa Prince, no, kung ang mga kalalakihan ginaabot sang ila nga nga ot. Gets mo, ah? Papa Diba? Oy, anong kadlaw ko kidaw? Seryoso ang istorya na ita, ha? Yan, i-plaster ko sa imo, ha? Ang mga kalalakihan, not all, but girls, ang mga kalalakihan kung abuton sang ilang they don't care. They don't care sang imo nga sitwasyon. They don't care kung ano ang ginabatsyag mo, kung kalain sa mga ginawa, kung kalain sang imo nga kalain sang imo nga ginabatsyag o kung you're not feeling well. Men will always be men when it comes to sex. Tandaan mo na. And obviously masense mo man na, di ba la? Masense mo man na if he wants to see you just to para may pautwasan siya. Siguro that's the exact word, no? Siguro that's the exact word para mapautwasan siya. Gusto niya ka makita and everything. Because, you know what? If the guy is just concerned, kung concerned ng lalaki sa imo, there's so many ways, di ba la? Pwede ka mo ka-video call. Oh, how are you na? Let me see your mama. Kami na gani Di Papa ba Prince. la? Or pwede ka mo ka-chat. Pwede ka mo katawag. Di ba la? The Pero Papa technology. Prince, pero kung magpaluglanay kami termin sa reklamo, gusto sagid kayo makita. Gareklamo Gusto ba na. makadto sinyo? Gareklamo na. So may gagas, Sweet na? Is it sweet? Matsag mo, is it sweet or is it annoying already? Do ka annoying na, no? No? Mga amo na do ka, kung ikaw ang babae, do ka annoy ka na, no? Bala mong annoy, di ba la? ano na gani Papa Prince. Do gusto ko man mag-give up, pero You don't have to sabi give ko okay lang. Napaintindi ko man sa. you don't have to give up because just like what I said kagina sa aton nga pagistoryahan at the beginning, though it's like your patience will be tested in a relationship, no? Your relationship will be tested with this COVID pandemic and everything. And the nice thing about
no, it's not the nice thing, pero ang advantage ta lang, it's that meron kita nga technology na, meron na kita nga video call. Mag-video call kayo. Video call in the morning, video call in the afternoon, video call in the evening. What I'm trying to say is marami ng paraan para maibsan natin yung pagka-miss natin o pagka-inip natin sa mga girlfriend at boyfriend natin, 'di ba? There's so many ways so we can overcome the boredom, so we can overcome the distance between you and your girlfriend or boyfriend. Pero if he still refused to understand, if ang lalaki, ang boyfriend mo, if still refuses to understand, it only means one thing: he is selfish. Gusto niya lang mapabigyan. Samba ko siya. Ano hambal mo sa iya? Noted pa siya, mga kabarangay. Gusto niya lang Tagalogon ko na lang, ha? Gusto niya lang mapabigyan. Gusto niya lang mapagbigyan yung kanyang, kung ano man yung kanyang nararamdaman. And girls, boys will be boys. Believe me. Boys will be boys. Inang awayon niya ka mo. Supladuhan niya ka mo. Para ma-pressure ka mo. Ikaw man nga daw sa kulbaan ka man dayon. Mabal kang hulog. Inawayan ako bla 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 bla. To kulbaan ka dayon. And then you will do what you will do. Mag-give in ka sa ila. Sige naman. Gilis na lang ko. Magkakita na lang ko. Always remember, Angel, boys will be boys. They will do everything. They will do everything just to get their hot dog between your tilapia or tahong ni Carla. Mentalidad is like aawayan ka niya, di ba? Awayon niya ka, supladuhan niya ka, pressureon niya ka. And then ikaw ya, of course, kahit daw, ano ka man daw, if you're the head over heels in love with a guy, ano mo, sige na lang gani, blah blah blah. Be careful ka mo sa mga technique ng mga lalaki. Technique yan ng mga guys. Di ba guys, technique ta na. Especially kung kung balaan ta nga daw patay na patay ang girls. No? Especially kung balaan nyo nga daw patay na patay ang babae sa inyo, technique nyo na. Oh, wayon nyo, supladuhan nyo. Para ma-pressure siya nga makikita sa inyo. Na? Para ka plok ka mo. Diba? Technique yun ng mga guys eh. Diba girls? Agree or disagree? Abi, i-text nyo ko 0998-385-6422 0998-385-6422. Ano ang mga technique ha? Sa mga lalaki, mga nobyo ninyo, para ma-pressure kamo nga makikita sa iya. Para ma-pressure kamo nga mapasugot sa ila nga gusto. I-text nyo ko be? Now na. Just like what I said, mga kabarangay, your relationship will be tested. Test of patience, test of time, this pandemic. So stay strong.